Walang palusot si Chot Reyes matapos banatan ang performance ng TNT. Iginiit na hindi nila nalaro ang dapat para manalo kontra Meralco. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Roch Nicolas. Hindi nakapagpigil si TNT Tropang 5-year head coach Chot Reyes sa pagpuna sa koponan matapos ang kanilang 1-0-106 na pagkatalo sa Meralco Bolts sa PBA Season 50 Commissioner's Cup sa Ninoy Aquino Stadium. We suck. We suck like hell. We didn't deserve to win that. We deserve to lose. Kontrolado ng Meralco ang laro sa halos buong regulation. Umabot pa sa 20 points ang kanilang lamang at may 88-71 na bentahe papasok na ika-4 na quarter. Ngunit nagpakawala ng malakas na comeback push ang TNT, nag-explode ng 35 points sa final period at nabawasan lamang sa 2 puntos 107-105 sa huling minuto. Sa kabila nito, hindi na kompleto ng Tropang 5 ang comeback matapos ang mintis ni Bolbol sa isang crucial na tira na sana'y magtatayo ng tabla. Nagtala si Bol ng 28 points at 12 rebounds habang nagdagdag si Jordan Heading ng 21 points sa pagkatalo. Sa panig ng Meralco, pinangunahan ni Marvin Jones ang panalo sa kanyang 29 points at 12 rebounds habang may 19 naman si CJ Cancino upang umangat sa foreman at makatabi ang NX Road Warriors sa ikalawang pesto sa likod ng Rain or Shine Elasto Painters. Aminado naman si Coach Luigi Trillo na naging delikado ang huling bahagi ng laro para sa kanila. Yeah, you have to give credit kay Marvin. He was a plus 14 at the half. He got into foul trouble there in the second half. Pero nakakataba ng puso. You know, imports when you come in, you're not sure. You're not sure. You see things in, tune-up games, in practice. But he held his own against Bolbol. I think Bolbol still, amazing stats at 28 points, 12 rebounds. But I think that's his career low here. Considering I think it's Bolbol's fourth game, and Talk and Texas always had our number. Nakakataba ng puso again that everybody came to play, and it had to come down to the wire there, right? But Marvin has been an integral part of that's the reason why we're 4-1 right now. Naputol ang 2-game winning streak ng TNT at bumaksak sa 2-2 ang kanilang record, kung saan binigyan din ni Reyes na hindi lang resulta kundi kabuang performance ang koponan ang dapat ayusin. Ako si Roch Nicolas, Abante Sports, nauna. Manatiling nakatutok sa Abante, sundan kami sa aming mga social media accounts at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, DWAR Abante Radio, para sa mga eksklusibong balita.